Iya, bebenta na yung baboy. Mas ka dyan. Oh, kita mo diyeng. Diba diyeng? Diba mo na itong. Sabi niya niya. Minus mo na. Sabi na dahil. Sige. Ano mo lang ta? Sure, dahil mas hindi mo nabutangan saan? Dakulo. Dakulo na. Yeah. Taba. Taba. Okay. Tama yan? Tama yan, ang batang muna ay. Yan na. Nasasaktan niya na. Wala na. Okay. Kaya mo dyan mo? Apa rin natin? Kapit yan. Bato sa tulang. Kapay ito pa sana. Kapay ito pa sana. Kung babayan ito sa 100 114 minus mo sa 37 114 yung isa. kwenta na siguro. Ay, cellphone? 77 pala. 77. Kamu sa timbang nori. Mas ka Kaya dyan. naman duga nga lang ma. 114. Jangan mo ako. Ito na kasalsa ko. Bibay ko. Sugat to. Sugat siya. Katulong mo na natin yan. Ala, oo. Tulong mo sa daan tao. Sugatan. Aha. Butang mo yan. Oke, sudah angkat ya. Sudah. 7 pag sa 8 natin. Wait lang. Ba't kasi sa 8? lang. Patay. Ay, pati sa 8 pa? 108. 100 din. 108. 200 na. 71. Ha? 77. 71. Pulang mati ba ba yang itu?